Hi mga kapobre, it's me, the organic peace. Hi mga kapobre, pait ang hirap. Magtagalog ako mga kapobre ha, para maintindihan ng mga Tagalog dyan. Kaway-kaway kayo dyan, badlang people. Hi mga kapobre, tingala tong driver na ko. Ang hirap mga kapobre. Kanina umaga dahil sa init, nagpunta ako dini. So, taxi pa ako dahil ayaw ko maalit sa amo. Bagong amo ba, nag-meet kami. Nag-meet kami ni madam. So, hindi ko nakita kami doon. Pinainom niya ako kape. Kinausap ko siya kasi sarili kong visa na kung halimbawa ay gabi kailangan niya ako is bibigyan niya ako ng extra money, yung ganun ba. Kasi mga kapobre is ano kasi simpre akin ang visa, di ba? Parang lugi naman ako kung hindi ka makakuha ng maayos na sahod. Sus, grabing init diri sa UAE. Kita ninyo na. Oh. So ako kasi kinausap ko siya ng maayos. Ang gusto niya magtrabaho ako ng Saturday. Doon kasi sa isa kong amo, yung maitim ang mga bata, nagtrabaho ako doon 4,000 kasing sahod, kaya trabaho ako Sabado. Ito kasi 3,500 lang ang bigay dirhams. Niya patrabahuin ta na Sabado, parang lugi naman. So kinausap ko siya, okay naman sometimes lang. Pero pag malit ako, sana bibigyan ako ng extra money. Sabi ko sa kanya, kahit pang taxi lang. Kasi nakakapagod naman nga. Magbabahas ka pa niya, late ka pa uwi, di ba? So kinausap, kamo nasabot mo labang sa kadyuta kay Green. Kinausap ko siya nga, kahit pang taxi lang. Para naman tayong tumukang Saddam Hussein po. Kaya nakaintindi naman siya, pumayag. Pero hinahanapan ako ng reference. So nag-iisip pa ako na sinong reference ko kay ano man. Ang madam ko lumipad na eh. Lumipad na. Yung isa kong madam nga, yung last na itong dalawang bata, lumipad na. Paano ko na may reference? Maghanap pa ako na sinong mag-reference sa akin. Grabe talagang init eh. Di ko kayang tanggapin. Di ko kayang tanggapin na lumampas ka sa akin. Napakasakit ng marinig. Ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang init dito sa UAE. Ay, Diyos ko, Panginoon. Kaya, dito maraming namamatay dahil sa init. Meron nga nung nakaraang taon na nag-upo sa bus, galing sa labas. Nag-upo sa bus. Galing sa labas, simpir kumulo ang dugo sa bus ha. Pero hindi naman Pilipino, India. Umupo. Tapos yun, natulog sa bus, hindi na nakagising. So, you see me, I have an eyebrow. Kilay is life. Nagkilay-kilay din ako, oy. Kasi para madipirin look naman. Dipirin look. Kahit pa paanong pagpintal, kahit magkilay, kung talagang pangit ka, is pangit. Ay, Lord. Panginoon. Grabing init. Pahinga muna ako saglit. Kaya naluluya ako mga kapobre, naluluya ako. Ang salita ko ngayon, English at Tagalog. Ang init talagang na upuan. Ang init ng upuan eh. Pahinga muna ako mga kapobre kasi grabing init mga kapobre, di ko kaya.
So feel na feel. Ang init. So grabing init mga kapobre. Wala tayong magawa. Basta summer ganito. Kaya pag summer, maraming mga madam uuwi sa kanilang lugar. Dahil sa init dito eh. Oh. Mga kapobre, laban lang yapon si pobre. Lalaban pa rin ako. Hindi ako susuko maghanap ng work. Kasi ayaw ko magpinding. Maiiyak ako. Ayaw ko mapinding kasi yung pamilya ko, paano na lang sa Pilipinas, umaasa sa akin. Itong pag-ano ko, paglalakad ko ngayon, daladasal sa Diyos. Sana magkahanap ako ng work. Ayaw ko ma-standby. Kay ang pamilya ko nag-aasa sa akin sa Pilipinas, maiyak ako eh. Patulo ng luha ko. Mga kapupo. Ibaga, ang tiis natin sa abroad, ayaw natin mag-standby dahil may nag-asa sa Pilipinas. Mayroong taong hindi ka pa nakasahod, may magtitext na sa'yo na kailan ka padala. Masakit. Wala tayong magawa. Kasi ganyan na. Kaya tiisan. Pitiis ka, mag-apply na init. Dadaan nga ako doon, maghanap ako ng payong. Bibili ako ng payong kasi ang init. Hindi ko kayang ang grabing init. Kukulo ang dugo mo. So, aalis na ako, magdadaan ako ng lakad kasi baka para di ko maiwan ng bus. Ang problema pa naman ito, pagdating pa sa amin doon sa New York City, maglakad na naman ako. Diyos ko Panginoon, ang kilay ko natatanggal na. Hindi pa naman to micro. Buti kong microwave ito kay hindi matatanggal. Matatanggal kasi yung init. Hindi ko nga pinunasan eh. Ay, Diyos ko Panginoon. Sige lang tiis, laban. Laban lang aluna. Huwag ka susuko. Kasi susuko ka. Wala. Kung susuko ka, mahirap. Yan ang pagsubok na katapat mo ay pagsubok na katapat ay pag lalaban ka ba o hindi. Super init eh. Dito na naman ako sa mga Chinese na mga kaibigan ko. Dumadaan palagi ako dumadaan dito eh. Ang init ba dito ba? Kaya dito ako nagdadaan. Init pa kasi. Nandoon pala siya. Puta. Sumilip ang tindiro doon. Siya pa rin. Tira mo. Hi. Pag-hi dong. Hi ma. Hi sa mga taga-Davao. Sinong mama mo? Si Mama Adelaida Ababa. Asawa mo? Mama. Uni mo masong para magkita. Sa lahat mga sa buong mundo po, ito po yung mapapayo ko sa inyo. Para magbaba yung mga cases natin sa COVID. Stay at home. Kung pwede sa bahay, mag-mask din tayo. Oh, kaya para, mask and keep and safe. yeah, pag masulod sa CR, sanitize. Para magbaba. Para mawala na tong sakit na to. Pero God dong bless dito, all. pero dito wala magkisis, di ba? Walang cases dito. Ang mga tao dito, puro init ang lawas. Pag init ang lawas, dili ka balik matagdan. Paano pa ma-virus dong 50 inita? Karon nanindot sa mga bugnang lugar, ayaw mo sige inom ng tubig. Inom mo og warm water. Tas kada gabi mag-init og luya, lemon with garlic. Tas inom ka bago matulog para yung bacteria kill on the patay. Ini siya na trabaho mas insik ang yang insik ko kanang nagdas virus. Asa na makadilakaw naman ka. Balik diri wala pa kita nahuman sa kay. Babay ha, kay musulod na ko trabaho na. Trabaho taw na siya diya pila mo sudo diri. 2,000 lang pag buutan ka dagdag 350. Hindi ka malit 150. Oh, may dagdag. Huwag ka magpalit-lit. Oh, di ka magpalit. Tapos always pray. Handa ta kanunay karong panahon na. Kung sakaling So, mawala I ka. have a question for you. How much you have wife here? As of now, we don't have. Ato dinitawanay. Ay, mga kapobre.
Muagi man jud ko. Muagi man jud ko perminti dito sa anang kuana. Unya, muagi palit sa Kodrik Orange mga kapubri, may nilang kanon mamaya. Wow, ba, the papaya is very nice. May nilang kanon ba? Papaya, like this. No, it's eat only. Eat like this. Yeah, that's very nice. Papaya, it's very healthy. Healthy. I mean, you eat like this? Yes, yeah, it is street. It's street, you eat it. Wow. Kami kay orange mga kapubri, mapalit ko uy kay ngano para sa health ba kay init kaayo uy. कितना My friend, how much is that? ये कितना My friend, say hi. You can see your face in the YouTube. yeah it's on 550 550, okay. And this is sugar. Ang may dun. Pakwan ba? Gusto kong palit ng pakwan pero एक्सक्लूसिव कंपनी किया 550 naman itong duwar ka orange ko, no? Kamahal ba ako? Gusto ko Panginoon. Wala. Naalala ko na. Naalala sa palay. Ang puto. Kaana. It's so hot, really. You will be dying. My friend, how much kilo the avocado? 70 70? Mga kapubri. This one how much? Bana, papaya. Papaya. How much? 12. Only this one, the orange, ha? And sa pautuban akong palit ko, eh. Hapit ko diri ba kay palit lang kong prutas, eh. Kay may na lang kayo, pwede ta kakao prutas. Nasad sila malunggay. Palit sa ba? Saan mo ulit? Kuya, so this kuya? Nasad sila guy. Eh. This, ano mo? Go. Kuya, how much the guy? Kuya, talbos kamuti, kuya. Sa kuya, ang talbos kamuti. Gamay. Kakaan. Nasa sila alugbati. Naas, napalit ko guys, kamuti. Eh, ako, may na lang ba? Paunog, buntag. So, mga kapubri, dili na lang ko kung mga kapubri. Nisod ko dili mga kapubri kay. Nagpabugnaw, tapos dili ito kay init ka, gawas. So, gikan lagi ko dito, interview ko sa madam mga kapubri. Ini-interview ako ng isang madam. So, dumaan na lang ako dito at nakita din ko doon yung lalaki doon. Yung kaibigan kong lalaki, Chinese nag-work. So, ayo-ayo mga kapobriha, salamat, panginaot ko, nga mudaghan pa ang subscribe sa akong kinabuhi. Salamat. Big shout out ni Tochi Moore, akong amiga nga nasa German. Hi sis. Bye.